Okay, welcome back sa Mom's World. Sheila? Ako mga mommies. Ano ba? Ito na, pag-uusapan na natin ang benefits ng pagiging organized. Nako, sabi nga kanina ni Miss Wina, you will save more time. Yes. Bakit? Bakit natin nasabi yan? Kasi nga, gaya na in-example natin kanina, instead of yung naghahanap ka pa kung saan mo nilagay yun, saan mo nga ba nilagay yun, saan mo nga ba naipatong yun, alam mo na kung saan mo nilalagay kasi meron ka ng files, meron ka na kung saan nakalagay yung mga, Yes. oo, ganun ako ka-op. Okay, ating mga pang-gift wrap Camberlo ko, nasa isang box. Oo, ano pa? Second of all, you will save money. Yes, Bakit? of course. Kasi syempre, pag organized ka, may mga things na naitago mo pala noon na pwede mo palang gamitin ulit. Ay, diba? correct. Oo, di kasi parang ako, alam mo, ok na ako, matipid pa ako. Kasi minsan, share ko lang ha, minsan, di ba, syempre, pag may mga regalo sa mga anak Yes, natin, oo. o ganyan, maganda pa yung boxes, maganda yung wrapper, maganda yung ribbon. Talaga may ganun ako. Inaano ko yan, inaayos ko yung pagkakatanggal. Ako talaga yung rapper. Diba? Nagtatago ako. Recycle. Tapos, ay, may birthday tayo pupunta. Sandali. Maayos pa to. Oo, di ba? Sayang. Oo, saves money. Nako mga mami. Ano pa? Ay, nako. You and your family will be healthier. Bakit? Eto, dito sa nurse tayo magtanong. naman. Paano maging healthy ang pamilya pag ganyang organized? Gaya nga ng example natin kanina, ma'am, it saves time and effort. If your family has unorganized schedule, ang mangyayari doon is you will have more time for rest and recreation. Yung hindi ka kailangang magpuyat para ihabol yung isang bagay, mas na-enjoy mo pa yung company ng family mo. Like I said a while ago, time ang pinaka-importante sa atin. And kung hindi natin yun inaalagaan ng mabuti, we may find ourselves losing the most precious thing that we have, our family. Baka hindi natin ma-enjoy yun kung lagi tayong nagka-cram, naghahabol sa oras, at laging aburito. Oo, di Very ba? well said. Oo, gusto Yeah. mo sa kayo kasi, sino ba naman ang may gusto na, di ba, ang aga-aga kagigising mo pa lang chorangers na yung mga, nasan na yung medas ko, mami? Nasan na, di ba? Yung mga ganang eksena Hindi sa pa ako balon. nakaano ng gano'n. Hindi pa ako na. Hindi, yung anak ko pala. Mami, nasan na yung ganyan. Ano pa? Nako, your professional life will improve. Gaya nga ng sinabi ni Mr. Jeff Lay kanina, di ba? Sa kanyang profession, o di ba? Mas Kailangan na-organize talaga, na oo. niya. At ready na siya sa work. O di ba? Yes, Napakagandang example na. And, you will reduce the clutter around you. Gaya na ang sinabi ni Miss Wina. Yes, oo. Nang sinare niya kanina sa atin. Yeah. You will have more More energy. Yan. Bakit? You will be more rested, kaya pagising mo sa umaga, refresh na refresh ka. At sinabi po kasi nila sa nabasa ko, an ounce of hug and a pound of kiss every day, mas napapaganda yung araw mo and it gives you more energy. Kung kasing aburito ka, lagi kang nagka-cram, laging mainit ang ulo dahil sa nape-pressure ka sa mga mangyayari sa araw na yon, ang mangyayari is you will neglect, you will be neglecting yung mga bagay na priceless, like hindi mo makakaligtaan mong i-kiss or i-hug yung nanay at tatay mo, yung mga mahal mo sa buhay, if you are not organized, kasi nga kulang ka sa time. Married ka na ba? Hindi pa po, pero Swerte ka pa pang asawa nito, no? I am one. pero Ano daw? I am one. Oo. pero mahal ko po yung nanay at tatay ko, kaya siguro ganito po ako magsalita. Oh. Alam mo, natutuwa talaga ako sa kanya. Pero alam mo, Natutuwa ko, nag-guest ako co-host sa'yo. ano ba, ang ganda ng topic natin. Sorry, Bobby, sana nandito ka para masaya. Hindi, mas okay tayong dalawa. Mas nagsasalita ang mga guest. O, di ba? Ay, naku, nakakaloka. At saka, syempre, follow up ko lang yung sinabi ni Mr. Jeffrey kanina, you will have more energy. Bakit? Kasi nga, gaya nung sinabi natin kanina, instead of yung naghahanap-hanap ka na kung ano-anong eklabo dyan. Oo, kung kung saan dyan. At least kung alam mo na kung saan, hindi ka na pagod, or hindi ka na Yes. parang haggardness kung saan. Di ba, minsan parang nakakapagod kaya maghanap, di ba? Oo, so, ano pa ba? You won't mind last-minute visitors in your home. Oh, At ikaw mahilig sa may mga bisita. Ikaw. Oo, totoo yan. Kasi di ba, ay nako, meron akong share na kwento. Talagang ganun. Kasi experience dito. Oo, di ba? Kasi before, bago panganak ako kay Tuto, ngayon, tawag dito, syempre, wala pa akong yaya noon, mami.
So, ako lang at saka yung sister-in-law ko yung nandun sa condo doon sa Manila before. Tapos, syempre, hindi ako ganun makakilos at super mega ayos kasi nga, meron akong baby na inaalagaan, na ganyan. Tapos biglang, merong nag-text ang isang friend namin. Darating doon siya sa bahay, dadalaw siya. So good. Oo. Kamusta naman? Ang mga bedsheet, ang mga kembarlo. Nandyan, alam mo ginawa ng aking sister-in-law. Ano ginawa? Ate, bilisan mo! Kuha namin. Buksan ng cabinet. Juke. Okay, it's clean. Wala lang. O, diba? Or at least, next time, ready na kayo, malinis na siya, you don't have to worry kung, kalat-kalat or whatever. Anyway, oo, yun. So, next, you will be an example to those who are around you. O, diba? Oo, yun. Kanina pa yung sinasabi, di ba? Sinasabi pa ni Jeff kanina na nakakapagbigay siya ng example sa mga estudyante niya, which is good talaga. Oo. Yes. You'll be able to set and achieve your goals. Oh, Miss Rina, ano masasabi mo naman dyan? Para sa akin, when you're organized, parang it somehow affects your decision making. Parang if you plan ahead, parang yun nga, mas planado, mas smooth. So parang you won't have to make parang impulsive decisions na nag-end up ka na parang as a mistake, parang gano'n. So when you're organized, so parang mas organized din yung decision mo. Parang kunwari, di ba, sa'yo online, meron kang online shop. Oo, so parang yon yung gaya nga nung sinabi na nabanggit natin. Siyempre kung yung goal mo, kunwari maka-reach ka ng ganitong sales for the month of like this. So pag-organize ka nga naman, mas more mamimit mo yung goal mo na yon. Kaysa yung, ay kailangan kong i-upload tong picture na to, pero teka lang, tinapin ako or kumaya na lang. Or saan ko nga ba nilagay na file tong picture na to? Hindi mo na alam mo, napakaraming folder sa computer mo. O, di ba? Pati computer dapat organized dapat tayo. O, di ba? Talagang gano'n. Anyway, nako mga mami, sa pagbabalik po ng Moms the Word, marami pa kaming ibibigay sa inyong tips at ipapakita sa inyo kung paano mag-organize sa mga inyong mga gamit sa bahay. Sa pagbabalik po yan ng Moms the Word!